Hello guys, welcome to my channel, Vhal Anulat ng All Around That. Ang ating segment ngayon ay unboxing. Meron tayong dalawang items na i-unbox ngayon. Ito sila. Una ito, Stanley na sander. Ito yan. Tsaka ito yung yung exhaust fan na wall mounted exhaust fan dito. Ito yung binili namin ng anak sa SM kahapon. Ito gagamitin sa sa studio for renovation, pati itong tools. Halina na kayo guys, samahan nyo ako na i-unbox itong dalawang items. Okay, yes. Yung unang items, yung Stanley na 240 watts 1/4 sheet sander. Buksan natin. Meron itong warranty sheet. According to the items, ito ay 220 at 240 volts, 50 to 60 hertz. And meron siyang type B101. Tingnan natin kung ano yung kanyang situation niya basically. So, ganito pala siya. Tapos ito, meron siyang lalagyan ng yung mga dust na pumupunta dito, yung mga yung dust dito pumupunta siya sa bag. Ayan, ganyan. Para pag ginamit, supposed to be ito, kung gamitin to, ganyan. Yung pampakinis siya ng pampakinis siya ng kahoy. Ito yung kahoy, ganito. Ganyan siya. Pa-plug natin ito sa 20. Ito yung gamit niya. Kaya ako bumili nito guys, para medyo papakinis ko yung mga trabaho dito sa kahoy. Maganda kasi siya para pang siya talaga, ang professional ang dating niya, yung pampakinis lang. Nalagyan natin ito dito. Yan. Ayan. Tingnan natin ito. Ito yung pinakuhaan ko na. May kasama siyang liha. Yan. Tapos tingnan natin yung kanyang specification. China. English. Raya sa physical piece yun. Yung paggamit, ilalagay lang daw yung doon. Hindi, ilalagay doon. Tapos pag ginamit na ito, dito, magsisirculate na yung mga dust papunta dito. Ayan guys.
Then ko na kagad mo. Pagkano, try ko na lang. Ayan, ganyan. Tignan naman natin guys yung isang items. Ito naman guys, saucepan. Model XW300 12 inches wall mounted exhaust fan ito. May cover siya. Ayun ang ano niya, oh. Ang kanyang specification ay anti-vibration mounting, thermal fuse, meron siya. Para mas maganda na. Self-lubricating motor, reduce noise, enhance air volume capacity, corrosion resistance motor. Buksan natin para makita natin yung fiscal fitting. Importante guys to sa mga para yung hangin ay maging fresh pagka kasi ng mainit ng panahon. Kaya ng electric pa lang kailangan natin ito. Ito dahil instruction manual. Warranty card. Ayan. Tapos ito yung pinaka-cover niya. About the unit, ito. Tinis naman ito sa ano eh. Quality cost naman sa company. Ayan siya. Meron ako dati nito guys, maliit lang pero ito medyo malaki para mas mali yung kaano niya. Malaki yung kapasite ng hangin na maalis mo yung lalabas mo. Ayan. Pag siya nagano guys, ganito bumubuka ito, automatic na bukas siya. Ayan, nakatape. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang aking video na unboxing, please don't forget to subscribe to my channel, and thank you for watching. See you on my next video. Bye.